body position. If the person is conscious and check for other conditions, try to assure the person to reduce their anxiety. Yan po. Kung natin sinasabi ko kanina, parang natataranta na ano na siya. Kasi pupuntahan po kasi doon, wala na mali yung pasyente. If the bystanders are present, ask them what they know about the person's condition. Ayun. Yung kasama. Kung ano talaga yung sakit ng tao. Para alam natin kung ano yung i-apply natin sa kanya. Tapos yun, seek the medical immediately. Dali na sa hospital. Ayan. Gusto mo sa okay. Kaya naglalasong, may naglalasong ba dito? Sa San Juan, madalas eh. Bibigay mo ng mga Exercise ay mga nilang. Ayun nga po, na sa poisoning is considered by any substance. Yun naman kasi sa poison kasi, lagi sinasabi ng mga matatanda natin, subuan ng Asukal. maraming asukal. Di ba? Pagdating sa hospital, diabetic na yung kaya po, poisoning, food poisoning, caustic, hydrocarbon, drug overdose. Yes. Ano ba? Inhaled poison, yan. Poisoning by inhalation of breathing and toxic fumes. Poisoning by inhalation. Pag nakukuha sa kunyari, may sumabog na dito sa isang lugar, na-inhale natin. Wala pa naman nangyari sa panit na carbon monoxide, gasoline fume, cyanide, chlorine, tear gas. Injected Poison. yan, injected poison. Yan, yung mga nakagat ng ahas, bee, sting, or marine life poisonous poison. Siguro meron, no? Sir, gamit ng gano'n. Ito, paano yung venom? A few moments later. Nakagat kasi ng ahas. Isang Nangyari, ito yung kagat ng ahas. Ang velibus, yung may bakat na 2 ngipin. Yung sawa, marami siyang ngipin. Yun ang sign nun. Di ba, kunyari, may tinakbo kayo, bata, o kaya galing buhay. Nakagat siya ng ahas, hindi nakita yung ahas. Pero ang markings nun, makikita nyo yung may 2 butas. Pag 2 butas. Pag 2 butas, yun ang velibus. Ngayon, yung maraming butas, walang velibus yun. Okay, sawa. Yan na tayong maraming ngipin. Sawa. Bisting. Bisting naman, ang first aid lang po niyan yung kung may calling card kayo, o kaya kahit matigas na patusok ka, matigas na, no? Gaganon lang. Gaganon niya lang para matanggal lang yung pagkatusok niya. Bababa, pataas. Tapos yung marine life, gano'n tayo, pag swimming tayo. Sa isuka. Sabi nila, yung ihi, yung suka. Pero totoo naman, nangyari din, di ba? Yung sea urchin. Diba, nakakapagtaka, bakit gumagaling ka naman. Pero pag-perceive yun, pwede. Kasi nakakapak din ako ng gano'n. Parang bigat ng ano mo. Suka lang pala katapat. Absorbed poison. Absorbed poison in the body. After comes in contact with the skin. Poisoning by absorbing the jellyfish or sticks. Stingneedles. Yeah, sample of it is there. Ayan lang po. Delikado sa mga bata lang ito. Huwag ilalagay sa malapit. Katulad ako, may anak akong bata. Minsan, nasinti sila sa mga ganyan. If the person is toxic, then remove the person from yes. Ganun lang po yung proseso niyan. Wala naman kasi tayo actually nangyayari. Kung meron ng ganito, pinakasimple na lang, itakbo na lang diretso ng hospital. Kasi kung i-first aid natin sila, baka madagdagan pa yung ano nila. Kasi yung alam natin nga, katulad ng mga sabi ng matatanda, or alamin natin, baka binigyan ng 1 kutsarang asukal, pinainom ng pwedeng itlog, di ba?
Hindi, pare pwede ito. Pwede nga yan, kaso saan lang yan? Kaso, kung may tatakbo na rin natin, takbo na natin. Yan, inhaled poison. Ayan nasa daw niya. A few moments later. Kaya yung i-conduct yung gano'n na itatali mo siya para sabi na hindi umakit yung venom na pag hinigpit na gano'n to, parang sa goma, pero papatayin din ang todo yan. Ang mangyayari nun, Yun na lang, hindi akyat. Hindi akyat, ano? hindi naman talaga actually gano'n sir. Depende po sa tumbukan eh. Yung iba kasi, akala nila umaakyat talaga. Meron kasing ahas, kapag tinuka ka, yung mga grabe yung venomous na ahas, hindi na umaakyat, patay ka na, di ba? Hindi 5 days. So, nagtulog siya sa Yun nga, sarili. yun nga din ginawa niya. Pare, kung kaya mo, kung administer, kung pwede siya, okay, mas maganda. Pero kung sa medical care na ano, as much as possible, yung pinaka-basic, hugasan. Oo, ganun na din. Sila Pag-iwas po kasi, yung sisirain niya yung buong tissue eh. Kumbaga, natakbo mo nga, natalis mo nga. Hindi nga sa isip mo, hindi nga umakyat. Pero pagdating ng hospital, sabi ng doktor, bakit pinarili niyo? Ngayon, puputulin na ngayon yung buong niya. Kasi, kumapit na ng todo sa buong ano niya. Di ba sir, di naman Kumbaga yung mga white blood cells natin, Hindi naman tama. tsaka yung mga ibang blood cells natin, blood vessel. nilalabanan nila yung ano na yan eh. Kaya, kailangan, tuloy-tuloy yung circulation. Yun yung ano ng medical Di ba hindi naman ina-advise yun? A few moments later. sa pagre-rescue. Hindi yung kagad naglalapat kami. Ginagawa namin. Lalo na ako, unang ginagawa ko, kinakausap ko yung tao mo. Para mapanatag siya sa akin, nagkagawatin ko siya. Parang yung nabagana sa paligid. Oo, dami din. Iling-iling. Masya lang natin kung pwede tumayo. Ganun po. Sabi niya, wala naman daw siyang sugat. Walang tumayo. Pupulo sa tabi. So, wala na po naitasaban, no? Nagsumakay mga ambulansya, tumama sa Okay, Sir Chris. So, ang next topic po natin, yung CPR po. Pulmonary chest. Cardio. Pulmonary resuscitation. resuscitation. Cardiopulmonary resuscitation. A few moments later. Pag lumulunod po kayo, hindi kailangan mauna to. Kasi may tendency tatama sa ulo. Sa tao. So, mauna ito. Ayan. Tapos, i-check po nyo yung basic niya. Yung breathing niya, yung pulse niya. Para kung kailangan pa siyang CPR. Okay. Check muna po natin dito sa may dito kayo, mga niyo, bibigyan tayo dito. Sa mga na-aksidente ko, ito, ginagawa namin. Pag walang mali, sinecheck namin kagad yung puso. Dito sa kamay. Pag-check ganyan, bibigyan mo yan, tapos i-hand tilt nyo po, tapos magpipilang kayo hanggang 10. Para ma-check nyo dito sa tenga, kung pag humihinga dito, at saka ito, kung tumatakas o bumababa. Kaya pag dito na ito talaga dyan mo, mas malit yata dyan mo. Kaya mo yan, sir. Luwag ang mga gamit mo. Ayun nga po, check natin, di ba? 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010. Pasyente po ay walang pag-una, walang pulso. So, mag-administer na tayo ng CPR. Pero bago yun, nakausapin mo yung mga bystander. Kuyang nakapula, pwede ka ba tumawag ng ambulansya habang mag-administer ako ng CPR? Di ba? Madam, meron pa bang alam na doktor dito o nurse sa paligid natin para makatulong? Ganun lang, magtatanong lagi pag nagpupunta ka ng CPR. Proper ng pagsi-CPR, itong nipple line, diyan ka magsusukat. Tapos dito, sa gitna. Hindi dito, hindi dito. Iba kasi dito eh. Tapos, pag dito sa may sigmura, sir, dito, sa departure. Ang target po ng CPR, mapump ang heart.
para yung daluyan ng dugo Tuloy-tuloy. at hangin, magpapunction, magsisirculate sila para utusan yung brain. Kasi ang tao na wala ng malay, wala na oxygen sa brain. So kailangan yung pump para talagang dumalo yung dugo, mag-circulate sila, magiging conscious yung adapt. Ito po yung proper. Kaya po ito, yung pulp. Ito po natin. Parang na yun. Sa lalaki, okay lang nakaganyan. Pero pag babae yan, siyempre, Hindi, yung ano, pagkagano, di ba? Pangit tignan. Yan. Kaya po, yan. Yan ang proper. Tapos itong pagtayo mo, kailangan nakaproposal ka na hindi yung, ito yung gumagano. Bigyan lang. Kailangan itong force mo na to. Mababas mo pag ganun. Yan nyo ha. Hindi na bebend. Kung sa'yo matatakot, kung may maririnig tayo, ano Pero hindi ba siya mapapalihan? Napapali na yata yung Yan na eh. yung ribs Yung mo. ribs Ano? Ribs niya. Hindi po totoo yun. Talagang tutunog yun. Parang taliri lang yun na Function na. kasi kailangan Joint pag lang yun. umabot ka dun sa puso. Yung sa pasigmura niya, sir. Yun sa tao. Kaya gusto mo nasusukin niya. Ngayon, may tama Kasi hindi masyasinin eh. Ano yung parang inisigura na yun eh. Hindi sa sigura sa ribs talaga. Sa may buto. Tapos, kailangan nakatutok ka dito. Kasi tapat ng nipple. Nasaan yung nipple? Nakatutok ka sa tsura ng tao. Baka mamaya, kompreso ka ng kompreso, ngayon wala. Kasi masakit yan. Pag ginaganon, pag nirarap, ayan. May tamang bilang po ito. 30 to 2. A few moments later. Engage kilos. Yung ulo, Kita nyo, tumaas. Ibig sabihin, may pasok na namin. Kasi naka-headfield siya. Open yung airway niya. Hindi mo bigyan ng hangin na. hindi pa ba ito? Ay, balsas niya pala. Sa nalulunod siya, ganito din. Yan, dalawang pa niya. Tulungan. Pero, ang pinaka matagal sa nalulunod na milagro na lang sa 10 minutes. Kung nasa gitna tao ng 10 minutes. Pagka lumampas, Pag lumampas na, mahirap iba na itsura ng ano. Nangingin mo na yun. Iba. Nabusan ng Pero, oxygen. depende. Hindi talagang milagro. Milagro, Venas. Hindi na pa oras. Himala. Naintindihan ko. Ngayon, pag na-administer nyo na yung mga ganon, humihinga na siya, may recovery position na tinatawag. Yung kamay lalagay dito, paa, tutuklit, para ikaw malitan dito pa. Oh. Yes, sir. Na-recover na natin. Na-administer na natin CPR. O, recovery position natin siya. Yan. Kamay. Paa. Okay. Gilid mo lang. Pag nagilid na, naka-head tilt to, para nakakain na siya habang hinihintay yung ambulansya. I-check mo ngayon dito, baka may tama. Yung tama. Dumating yung ambulansya ngayon, pinabay stretcher, pinabay spineboard, susok-sok na yung spineboard dito. Tapos, pinaload na. Sa susunod na araw, papakita namin kung paano mag-load din. Pasyente. Yun. Pwede magtanong, sir. Tipo, meron po ba yung ano? Kuba. Kuba? Pwede rin po. Pwede naman po mag-CPR na nakaupo. Sa buntis. Pwede rin. Pero kailangan dalawa kayo. Tutulak mo yung biggie. Papunta dito. Tapos may tagahawak. Nandun sa kabila yung kasama mo. Pupush niya. Importante, pag-pump yung push to heart. Ay, ang marunong buhay. Yan po ang purpose ng Stop yan, CPR. Ngayon, pwede bang mag-CPR ng ano? Di ba? May mga gano'n, hindi ka gusto.
Ito naman. Hindi nangyayari gano'n. Pwede po siya CPR. Basta kumuha ng gasa, stop lead, tuloy lang. Or may tama dito, isaksak dito, kasama mong rescuer, ang hawakan mo. Kakontrast mo yun. Ano ba pressure yun? Ganun na lang. Importante, makontinuous mo yung pagkukompresyon. Dalawa kasi, sa training namin kasi, tinuruan kami DOH, 200. Diretso. Diretso. Kung hindi talaga nagkakaroon ng ano. Kasi, meron po kasi, nagawa mo yung 5 cycle, yung mo lang hindi mo lang tatarget yung Puso. yung puso. So, kailangan, puso talaga. Ano, hindi ka na rin nakatulog kung hindi mo na-achieve yung tamang lalim. 3 inch ba? 3 inch. Nakakapagod ito. Yan. Ito maganda may ilaw siya. Papa-actual po namin sa inyo ito, no? Marinaw ba? Papakilala tayo, hihingi pa rin tayo ng tulong, i-check na mabuti yung proper assessment kung kailangan siyang CPR. Diba? Meron siyang pulso, wala siyang hangin, pwede ba siyang CPR? Diba? May pulso siya, pero may patay siya, mawibigan ng konti na breathing, pwede ba siyang CPR? Hindi, diba? A few moments later. Ako po kami, turnover po kaya kami po, unang kayo po na. Tapos, operator is tolerant exhausted and cannot continue CPR. Hindi mo po kayo, si CPR niya po, mapagal na kayo po. Po mabog lalakuan. Kailangan po, atin palit kaya kayo po na tuloy niya po itong CPR na. Kasi po, pag kukompress niya po yan, po mabog lalakuan. Ito po, mapagal na kayo, kung nagawa mo. Papalit kayo po. Ano siya rin biyasing mag-CPR? Kailangan po mapalit kayo kahit ang biyasa. Ngayon po, nung po yung ariyan, nung po compatible na po yung ariyan ng CPR, po baga. Ayun yung sa CPR. Po sa CPR. Manaya kayo pong biyasa. Tapos, physician assumes the responsibility pag-itsura po hospital. Pag-ipasa niya po kay doktor, matatampo po po lang. Kasi po, once na may start niya po itong 5 cycle na CPR, kailangan po mayari yan po ito. Kailangan po mayari yan. Ngayon po, ikaw po siyempre bibilangan niya. May kayat po kayo. Mapagal na ako. Papalit kayo po. Ano ang gawa nito? Makatapo na. Po kabog. Si CPR po. Mapagal na ako. Po pwede. Kailangan po atin palit kaya yung biyasa din na. Opo. So sa pagdating ko ng hospital sa ER, unconscious pa rin, siya lang sasabihin. Sasabihin naka-code blue kayo. Ibig sabihin ng code blue, kailangan ng CPR ng tao. Hindi mo siya na-revive, kumbaga. So, pagdating doon, tatanungin kayo ng doktor, nakailang cycle ka. Sasabihin mo doon, nakailang cycle. Kasi alam niyo na sa JBL ngayon, pagdating mo, nakapila ngayon eh. Di ba? Magpipilak pa yung ano. Hindi mo po. Emergency na pala. Ngayon mo na siya pwede po mag-CPR. Ngayon yung po physician, hanggat po nalaman yung doktor, tuloy-tuloy ako mag-refer guys. Pero may bababang isa, kunyari driver, sasabihin niya doon, may code blue po kami doon. Ngayon po, dapat alam na nila yun. Parang kayo papuputok lang pag atsunya po yung doktor. Yan po yung kanina ako may cover na social position. Tapos, hindi po, dagdag kayo po. Kayo po mag-CPR kayong delikadong lugar. Hindi mo, check kayo pa po yung paligid nung okay kayo pong CPR. Ngayon, kung po mag-CPR kayo, kung kayo dadalan, at hindi na sa sakit, pwede kayo pumituran. Kailangan po, safety din po kaya katamo. Isipan tayo po yung sarili tao pa, abay po yung gaya. Kasi pag, hindi mo, may aksidente tamo kayo, wala na kung sumama yung may aksidente. Dapat clear yung gaya. Oo po, clear yan po dapat. Sampagan, nakadalawa ako ganun pare sa kalsada. Bago nilo. CPR po ako ng CPR. Tapos meron kami, kasama ko si Kapitan. Kapitan yun. Dennis. Dalawang aksidente, niresponda namin si Sir Astronaut Rider. Ginagamot ko yung sugat, lahat. Siguro nakarating pala kami sa Domingo na wala na mara yung dalawa. CPR ko muna yung isa. CPR ko kay paring ko yung isa, nakaupo. Pagdating ng JBL, sinabi ko na ng code blue.
Lahat kung naghihintay doon, babaliwalayin nila. Kukunin nyo sa inyo. Yun ang technique mo. Sabihin po yun. Ngayon ito po sa adult yan. Ito yung sa bata. Well, mga ganun. Ngayon, ito po, depende rin sa katawan ng bata. Minsan may malalaki. Malaking bata. Malaking mula. Gagamitan pa rin natin ng dalawa, yung mataba. Pero pagka yung regular na ano, isa lang. Yan. Isa lang ito. Yan. Makasin din ba ito? Oo, nakasin yan. Head tilt ulit. Tapos yan, position yan. Yan, hihilog siya. Pag-grade ba? Yan. Yan. Yan yung tama. Hihilog siya, dalawa. Pag-grade, ano yan? Kulang sa compression. Diba? Yung muna kukuha. Yan, may pumuputok yan. Siyempre, pag tao, wala namang ganyan eh. Oo, double grade po. Yung rhythm niya kasi, kailangan makuha mo. Yan. Kasi natin, darating yung panahon, lalagyan tayo ng ganyan, no? Teacher, ano ba? Ako tinawag ng tao. Paano yung pagpapansway mo? Gano'ng kalaking, gano'ng kalakas? Kasi age ko. Age. Tapos meron kasi kanta talaga na ginagamit dyan eh. Yung Stay Alive, di ba? Yung Bibis. Ewan ko, paano makanta yun? Hindi ko lang. Yung parang gano'n. Gano'n technique na. Yung kantang yun. Sabi nila, basta yung rhythm mo, hindi yung... Hindi gano'n. Naman timing. Meron siyang tamang pag-compression. Yung sakto lang siya, na yung narinig yung gano'n, gano'n yung talaga sa tao. Yan. Tapos kung paano yung pag-check ito ng hindi. Pag nag-check ka ng vitals siya, hangin niya, tsaka ano, gano'n pa rin po yung bilang niya. Tuloy pa rin. A few moments later. Check of consciousness niya, kinikiliti lang. Ito, yung BBB. Side. Yung iba, sa hospital, kinumurot yata, di ba? Pinapalo. Para malaman kung may conscious siya, ano. Pero sa ating responder, dito lang. Tapos, dito. Bakit sa hospital, sir, iniipit ng voltage yung daliri sa ano? Dito lang. Iniipit nila ng ng voltage, yung daliri. Yung bata. Hindi po, yung malaki, yung malaki. Kaya po hindi po yung water. Kanya din. Oo, iniipit. Masakit yan po kasi yan eh. Aba kami, sa atin, sabi kasi rapping. Ito. Dito, oo. Sir, huwag ka na sir. Ang hirap yan, masakit dito sir. Tama, di ba? Pero kasi nag-iinarte lang na. Oo. Pero pa, nakaganon pa. Pero pag ginanyan mo, masasakit. Pero ko, pit-pit-pit yun. Bilay, kung na yung paano, pit-pit po, hanggang JBL. Pagdating sa JBL, nakatayo. Hindi Kung nangyari dito yan sir. Kung nakaganyan pa, nakasakulan siya. Hindi daw niya magalaw yun. Nagyayari sabi yun, pit-pit siya, ako maandar. Tapos pagdating ng JBL, darating yung doktor, galawin kamay mo. Para gusto mo sapakin eh. Pero mo galing ka kapalit. Pupunta ka na sa kanya, hawak ako siya para matulungan mo siya. Samantalang ikaw. Ewa? Kaya ginagawa namin, yung gano'n, yung happy. Talagang, happy yung kamay. Ang iba naman kasi sir, natatakot daw baka mabuhay kaya nag-iinarte. Nagpaparin ka, kasi No. talagang easy. Ito ang puso. Nangyari dito lang dito eh.